Hello again, moms and dads. Mommy Ruby is back. And the shadow is back. Dahil naka-flashlight na naman po tayo. Dahil, again, hindi na naman sapat ang ating lighting. So, pasensya na po, moms and dads. But I hope ay mag-benefit pa rin kayo dito sa video na to. At, yun, sana benefit kayo dito, makatulong din sa inyo sa pagpili ng inyong mga baby bottles. Dahil i-rank na po natin ang aming baby bottles. So, kung hindi nyo pa napanood yung previous bottles, previous videos ko, yun ay tungkol sa aming mga bote, napili mga bote. Re-review ko siya isa-isa. So, itong video na to ay parang review, overall review. Irarank natin siya ngayon. So, okay. Ang aming bote, again, sa mga hindi pa nakakapanood mga previous videos ko ay Dr. Brown's Pipi Latex and Pigeon. Okay, so ito, dahil hawak ko na rin yung Pigeon, itong Pigeon, nabili namin siya ng 170 excluding shipping fee. Nakalimutan ko na yung pinaka-total niya, no? Pero ang price niya sa Shopee namin siya nabili ay 170. Ano ang nagustuhan namin dito? So, actually, ito yung cheapest dito sa aming mga bote. 8 ounce ito. Nakuha namin siya. 8 ounce. 240 ml. At nakuha namin siya for only 170. So, good buy na siya. Napakaganda niya. At gustong-gusto namin. Gustong-gusto namin for baby. Kasi kita naman namin na talagang napakaswabe din yung pagdidede ni baby dito. Actually, sa edad niya, nung binili namin ito, 4 months pa lang siya, turning 5 months. Actually, ang consumption niya ay nasa 5 to 6 ounces lang. Pero ito, 8 ounces, nauubos niya. So, nagulat kami, parang bumilib naman kami, no? 8 ounces, pero nauubos niya. Parang hindi installment. Pero siguro naisip namin, baka dahil din sa kanyang medium flow na nipple. Yan, medium flow ito. So, lahat kasi ng bote namin, slow flow yung nipple nila, except ito, medium flow. So, baka isang factor yun, no, kung bakit mabilis na naubos ni baby yung 8 ounces. Maganda siya. Again, cheapest sa kanilang apat, malambot ang nipple. Malambot ang nipple, napakalambot niya. Tapos, ano ba, paswabe, ang galing ng kanyang vent system. Kumbaga, nandito sa nipple yung kanyang vent. Nandito sa nipple yung kanyang vent. Nakita niyo ba? Pero I suggest panoorin niyo na rin yung detail review ko, no, sa Pigeon. Andito sa nipple yung kanyang vent. Tapos kapag umiinom si baby, makikita mo yung pagpasok ng hangin na kailangan doon sa para ma-push yung milk toward your baby's mouth. So, gusto namin to. Okay siya. Napakaganda niya. Ito naman, Playtex. Napaka-unique din niya. Ayan, ito naman ay 299 pesos pala. Ang nipple naman nito, again, sabi ko kanina ay slow flow. So, ito, slow flow. Slow flow siya. Ibig sabihin, parang 0 plus months, ganon. So, slow flow, tapos parang siya yung kakaiba, pinakakaiba ng nipple. Kasi parang ano eh, ayun no, parang na-flatten dito, tapos saka yung parang pinaka-nipple, diba? So, ayun, wala lang. Ang unique ng vent system niya kasi, nasa base, dito pumapasok yung, dito sa ilalim pumapasok yung hangin. So, hindi siya nagmimix doon sa milk. Kaya, napakaganda. Kasi, syempre, iniiwasan natin yung re-ingestion ng air, di ba? Para maiwasan yung pagkakapag ni baby. So, okay din naman siya. Ito pala ay 6 ounces. So, nakuha namin siya for, again, 299, 6 ounces to. Dito naman sa Playtex, ang napansin namin, parang ito yung pinakamatagal niyang maubos yung gatas. Hindi namin alam, pero naglalaro sa isipan namin, baka dito sa nipple, mukhang naninibago siya.
Kasi parang dito sa apat na to, parang ito yung pinakakakaibang maple eh. Actually, ito naman yung pangalawa sa nabili namin out of the four bottles. Pero parang yun talaga, parang hindi lang siguro komportable or hiyang si Bibi doon sa kanyang maple. Tapos, ayun. Pero gusto rin namin itong bote na to kasi madali siyang linisan. Wide neck. Tapos, madaling i-assemble. So, ito. Ayan, tatanggalin nyo na. Tapos, ito. Wide neck siya. Tapos, ayan. Diba? Ito. Kanina pala, pinakita ko sa inyo yung butas-butas. So, baka may napaisip sa inyo, hindi kaya ito nagli-leak or hindi kaya mabubuhos na yung milk. Siyempre, hindi naman pwede yun. So, ito, meron siyang parang pangharang. At dahil, kumbaga, tatagos pa rin dito yung air. So, ayan. Okay din naman. Okay din naman siya. Yun nga lang, parang ang tagal na maubos ni baby yung milk niya dito. By the way, itong mga bote pala namin, dahil first time parents kami, wala kami kaalam-alam dito sa mga bote na to. Hindi namin alam na meron pala mga vented bottles. Nalaman lang namin ito sa what to expect. So, nag-search lang ako sa Google, parang best baby bottles, ganun. Tapos nakita ko sa what to expect itong mga bote na to. So, itong Playtex bottle, nakita ko doon na ito yung best for gassy babies. So, kung magas ang inyong baby, when you try. Tapos, itong Tommy Pipi, best for colic. Ito yung colic. Siguro, panoorin nyo na lang yung pigeon review ko. Hindi, pero sige, para ma-idea na rin kayo, colic, yung parang madalas ang pag-iyak ni baby nang wala namang clear reason kung bakit. Kasi, halimbawa, hindi naman siya gutom. Tapos, mukhang hindi rin naman inaantok. Sabihin natin, baga may enough sleep naman siya. Tapos, hindi rin naman puno yung kanyang diaper. Wala talagang clear reason. So, pero yung isang factor na tinitignan kung bakit nagkakaroon ng colic ang baby ay dahil sa gas. So, syempre, kapag may gas nga naman, no, kapag kinakabag si baby, yung kakos ng discomfort, iiyak siya, iiyak. So, gusto mong iwasan yun. So, yun, ang nakita namin sa what to expect, itong Tommy Pipi, siya daw yung best for colic. Kaya kinuha namin siya. Then, ito naman, Dr. Brown's best bottle overall. Kaya kinuha din namin. Itong Pigeon, wala siya dun eh. Wala. Pero bakit ba namin ito nalaman? Parang siguro kaka-search na lang din namin. Tapos isa din naman siya sa mga known brands. Kaya, ayun, napakuha na lang din kami. So, asa na nga ba tayo? Tommy Tipi. So, itong Tommy Tipi, gustong gusto rin namin siya. Gustong gusto ko, lalo na ako. Kasi, una sa lahat, itsura pa lang. Ang ganda niya, di ba? Napaka-attractive. Ang shape niya, ang ganda. Tapos, kinuha namin itong special edition na gold. Kaya, ayun, na-attractive doon. Yun nga lang, late na namin napansin. Meron pa ng mga pink stars. Tapos, nagpa-blush-blush pa si, ayan o, nagpa-blush-blush pa yung pink star. Eh, baby boy, yung aming anak. Pero, bali na, it still serves its purpose naman. So, okay na rin. At isa pa, comfy si baby dito, comfortable siya dito. Maganda rin yung vent niya, yung vent system niya, dito sa nipple. So, ayan siya. Diyan pumapasok yung hangin. Pero, you have to make sure, moms and dads, na dito, ipipinch mo siya. Ayan. Ayan. Ipipinch mo doon. Sana napansin yun, no? Kung hindi mo napansin, mas kita siya doon sa Tommy TV review ko. So, ayun. Ito, kaya nasabi ko kanina, slow flow din. Ayan, may nakalagay na 1. Tapos, feeling ko, sa lahat ng bote namin, ito yung pinaka-breast-like. So, makikita nyo naman, di ba? Parang siya yung pinaka-breast-like dito sa apat. Kumpara dito, di ba? Tapos, dito sa Pigeon natin. Yan. And, kay Dr. Brown's. So,
Sa nipple, again, lahat sila is low flow. Wide neck. I know, I'm sorry. Is low flow except kay pigeon. Tapos, na medium flow. Tapos, wide neck silang lahat except ulit kay pigeon. Kasi ito narrow lang. Ayan. Pero, ang pinakagusto namin nipple, ito. I mean, in terms of sa kanyang pagiging malambot. Ito pinakamalambot. Ang sunod na malambot ay itong Dr. Crowns. Ang lambot niya. Next, itong latex na medyo matigas na. At ang pinakamatigas sa kanila, itong Tommy Tippy. Pero gusto pa rin namin siya kasi kumbaga swabe din yung pagdede ni baby dito. At saka, hindi siya nag-i-struggle sa pagdede dito. Kaya, okay siya for us. Dahil mukhang okay naman siya for baby. Kahit na nasa kanya yung pinakamatigas na nipple. By the way, itong Tommy Tippy, kumbaga, andun din sa kanilang description na it can be held in three ways. So, sabi nila, kumbaga, cradles comfortably in the hand daw. So, di ko alam kung ano ibig sabihin nila doon na cradles comfortably. Di ko alam kung parang ganyan. Or, ano man, minsan may hawak si baby na parang ganyan. Yun, basta yun. Tapos, yung isa naman, grip, like, traditional wide neck. So, siguro parang i-grip niya na ganyan. Yun. Tapos yung isa naman ay can be held from the base. So, na nagagawa rin ni baby, minsan hawak niya mula dito. Minsan naman combination ng both ways. So, ayun. Siguro advantage din yung mag-turn siya. Kaya talagang mahawakan mo siya in multiple ways. Yun nga, sabi nga sa description nila, in three ways. Ito, by the way, ito pala ay 470. Ito namang Dr. Brown's very unique ang kanyang vent system kasi tube, ayan o, may tube siya. Yun nga lang, parang ang downside lang nito, parang kang parts na lilinisan. Pero, hindi naman big deal si inyo, okay siya, okay naman siya for us. Diba, ito, diba, tanggalin mo yung nipple, tapos yung ring, tapos meron pang ganito. Ayan. Ito ay 850 ang isa, regular price. Pero nakuha namin yung, kumbaga, sa sale, nakuha namin. Naka-promo siya. So, kinuha namin yung pack of two for only 1,120. And for us, would buy din siya kasi dito sa apat, ito yung pinaka wala siyang struggle sa pagdedede. Kaya, when it comes doon sa pagiging, kumbaga, yung swabe, yung pagdidede niya, walang struggle, ito ang aming top. Ito ang number one. Okay? Next, yung pigeon. Yan. Pigeon. Then, Tommy Tippy. And last, latex. Yan. So, ayun. Siguro, alam niyo na kung ano ang ranking namin dito sa apat na to. Kasi ang pinakamahalaga naman sa amin ay yung, kumbaga, komportable yung pagdidede ni baby at hindi siya nag-i-struggle. Pag hindi siya nag-i-struggle, ibig sabihin talaga nag-work ko yung kanyang vent system. So, ayun, again, pero actually, medyo confused kami dito sa dalawa na to eh. Kung bakit, sabi ko nga, diba, ito yung pinakawala siyang struggle, yung Dr. Brown's, pero, paano ba? Hindi ko rin explain kung bakit gano'n. Ito yung pinakawala siyang struggle. Pero matagal, medyo matagal siya magdede dito. Kasi ito 9 ounces siya pala. Tapos ito 8 ounces. Pero bakit ito? Ang bilis. Pero siguro nga, dahil nabanggit ko na rin kanina, no? Medium flow kasi ito. So baka yun siguro, isang factor kung bakit mabilis maubos ni baby yung kanyang milk. Dahil medium flow. Ito naman is low flow. Tapos yun pala, ang minsan naglalaro lang sa isipan namin, sabi ko doon sa Dr. Brown's review ko, hindi ito nag-leak. Na-experience namin na nag-leak siya, pero dahil maluwag, hindi namin isa lang mabuti. Pero ito, kailan lang, parang na-experience ulit namin na
may unti-unting leak. So, lagi bang ganun, kumbaga parang iniisip namin, kung maluwag na naman ulit, parang talaga ba? O baka talagang medyo may problem din siya, baka talagang nag-leak din siya, may leaks din. So, yun lang. Yun lang. Pero itong recent naman, most recent na nagkaroon siya ng leak, konti lang naman. Kaya, ayun. Kaya medyo naglalaro kami dito pala sa dalawa na to. Sa Dr. Brown's at saka sa pigeon. Ito naman, itong pigeon naman, kung bakit parang hindi namin talagang maano na parang ma-finalize na siya yung top bottle namin ay dahil minsan ano eh, kumbaga may konting struggle, as in konting lang naman. Makikita mo kasi yon kapag halimbawa tinanggal ni baby yung mouth niya sa bote para kumuha ng air. Ayun, so nangyayari yun minsan na hindi siya nangyayari sa Dr. Brown's. Pero overall, ano ba, wala naman na kami ibang problema, yun lang. Ito, may konting leaks. Ito naman, may konting struggle. So siguro pwede na natin silang gawing, ano, fine. Ayan, pero ang final is, ito ang aming third, top three, and then fourth, ang aming latex. Again, nalaman namin yung tungkol sa mga bote na to sa what to expect. So, ano ba yung what to expect? Siya yung most trusted and reliable pregnancy and parenting brand. So, meron na ako nito. May app ako nito sa phone. Buntis pa lang ako. Kaya, ayun. Actually, maganda siyang i-install sa phone kung expecting kayo, moms and dads. Kasi marami kayong makukuhang information dito. Marami kayong matututunan. Sa pagbubuntis pa lang hanggang sa paglabas ni baby. Ayun. Kung gusto niyo pang malaman yung tungkol sa iba pang mga bote, just, ano, install the app. Or pwede rin naman diretso na lang sa website kahit hindi na kayo mag-install. Marami kayong nasa search store. Marami kayong makukuhang helpful information. So, yun lang, moms and dads. Siguro paki-watch na lang din yung aking detailed review sa kanila. Kasi doon sa detailed review ko, kumbaga yun nga, detailed nga, talagang in-explain ko pati yung vent system nila, kung paano nag-work yung kanilang vent system. So again, our top bottle or bottles ay Dr. Brown's and Pigeon. Then third ang aming Tommy TP. Then fourth, latex. Ba yan? Lighting talaga yun, no? So, yun lang, moms and dads. So, I hope nakatulong itong video sa inyo. If you have any questions, then feel free to comment down below. Or kung gusto nyo mag-share ng experiences nyo sa inyong bottles, then please do so. Comment down below your experiences. Share with us, okay? Thank you so much for watching, and see you again in the next video. Bye!